Nandito na kami ngayon sa airport. Ayan, so wala nang tao. Char, meron pa naman. Side story lang ni Mahan. Anong pangalan ng milk tea daw? Ayun ba? Sago? Serenity. Sago! Hindi, Gongcha. Milk tea ba yun? Gongcha. Hindi na accent. Gongcha. Yes, bayaran na may abutan ng nagaganap. 80 pesos still our next transaction. Para sa mga... Para sa front row. Nasa 100 subscribers. Oh, 100? Tapangan to. Sabi kong ma-share mo. Andito kami ngayon sa Chung-she. At kami na ang magbubukas. Ayan, oh, 8 a.m. So, ang oras natin ngayon ay... Anong oras, Jane? Balik na sa group. Mamay nagkakatin, oh. Ito talaga ang spicy. May sabot. Tikman mo. Ikaw, ano naman yung order mo? Beef. Beef? Green beef. Wala namang hangin. Okay, cut. Cut. Sarap. Tagal naman po ng akin. Magcha-Chinese si Jane. Niyo. Yang yu. Yu. Mama. Pabasa mo na lang? 3 words. Cher. English. Char. Ah, tagal pa ba kaya? Ayan na. Do you have service water? Huh? Water, okay. Yeah. Yes. Big cell.